Daan galang po ang pakikinig nating banal na salita na dadali po ng pinagpalang mga ngaral sa hapong ito, ating beloved elder, preacher, beloved Joven Ferrer. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo lahat dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos na mambanal sa iyong pangalan na aming pinagkamamalapainis. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa Morset Buhay. Bumula sa iyo. At sa pagkakataon binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw at malapay. Bago lahat, sa pandalangin ng aming giligat, may naman Evangelist sa Estrada, Almeida, ang pumaminamal na mamanggagawa, may kami kapatawaran, sa mo kami sumpon sa pagkasala sa iyo. Patawarin mong bawat sa Panginoon. Huwag mo nawanting namin ang pagkasala ko, puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalain mo kami lahat, mahal na Panginoon, at sa pagkasalita, lagi sa mga salita, padabalin kung sa ganang akin walang magagawa. Basahan lamang, alikabog lamang sa harapan, ngunit gamitin mo dali yung pagpapalang espiritual sa mga kapatid sa dako ito. Pagpalain mo sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang gawa ng kaaway, demonyong antokasaut in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay makaupo sapagat tunay nga po mga minamahal na talagang tayo po ilubos sa pinagpalak. Amen. At ngayon, medyo 2:36 na. Amen. At sabi nga, more praising, more blessing. Amen. Kaya palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa kapitulutan po ng ating beloved ordained preacher, ako'y bumabati ng isang magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Sunday General Service. At ito pinangunan po natin pong iginagalang minamahal evangelista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. At we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents and Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Welde Estrada Almeida, at ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Cumuna Almeida. Sa ating mga beloved brethren, a pleasant afternoon po sa ating mga beloved workers, at sa higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Walang matutulog ngayon. Amen. At nice din po nating batiin ng happy anniversary yung ating po mga kapatid sa Kulion, Palawan. Palapakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen. Ngayon ang kanilang krusada. Amen. At nandun yung ating beloved Dorn Preacher, ating beloved ang kanyang malanak, ating beloved Mr. Vines, at ilang piling mga beloved workers and beloved choir members at beloved elders, mga minamahal. At para sa ganoon, may hatid ang magandang balita para po sa ating pong mga minamahal na mga kapatid, mga kababayan sa dakong iyon. Amen. At the prayers should always be in one accord. Amen. Amen. Dapat nagsasama-sama tayo sa panalangin upang talagang yung ating pong bawat krusada, bawat Bible study na isinasagawa natin mga minamahal sa kabagan ng mahal na Panginoon ay talagang ito'y basbasan ng ating Diyos na buhay. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Ating basahan mga minamahal ang ating unang talata dito sa aklat ng Mateo. Ang kabanata ay 13, talatay 44 hanggang 46. Dito po sa aklat po ng Mateo, kabanata ay 13, talatay 44 hanggang 46, ito po ang nakasulat. Tulad ang kaharian ng langit sa natatagong kayamanan sa bukid, na nasumpungan ng isang tao at inililihim, at sa kanyang kagalakay yumaon at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili ang bukid na yaon. Gayon din naman, ang kaharian ng langit ay katulad ng isang taong nangangalakal na humahanap ng magagandang perlas. At pagkasumpong ng isang mahalagang perlas, ay yumaon siya at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili yaon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Praise the Lord. Ating po pamagatan ng ating po pag-aaralan, mga minamahal, degree of importance. Amen. Pag sinabing degree of importance, mga minamahal, ay it means identifying which is the most important among all the important. Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, sa lahat ng mga importante sa buhay mo, anong pinaka-importante sa lahat? Amen? Amen. Pag sinabi natin, mga minamahal, most of the time kasi may mga Kristiyanong nami-misconstrued yung ating pong pag nagsabi tayo, ang pinakamahalaga sa lahat at dapat piliin mo ay ang buhay na walang hanggan, ang kalangitan. Others, hindi naman importante. We are not saying that. Ang sinasabi natin, ang mabuhay ka, ang ikaw magtrabaho, mag-aral, buhay ng pamilya, mangarap, okay lang yan. Those are important things. But there should be higher in terms of degree. Mas mahalaga sa lahat ng mga mahalaga sa buhay mo. At yan ang ating pong pag-aaralan sa araw na ito. Lahat po ng handang makinig, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ano ba talaga ang mahalaga sa buhay ng tao? If you choose around amongst all the important things in your life, ano ba ang pinakamahalaga sa lahat? Amen? In our text na nabasa, doon sa ating unang talatang nabasa, Mateo 13, 44, 46. Sabi niya, tulad ng kaharian ng langit sa natatagong kayamanan sa bukid. When we say kingdom of heaven, ay katulad daw ng isang kayamanan na nakatago sa bukid. Amen. At nasumpungan ng isang tao at inilihim at sa kanyang kagalakay yumaon at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik. Tinan niyo mga minamahal, nung makita niya, itong taong ito, walang ginawa kundi manghalap ng kayamanan sa buhay. Amen? Manghalap ng mga importante sa kanyang buhay. Nung makita niya itong isang bukid, mayroong higit sa lahat na kayamanan, mga minamahal, ang ginawa ng taong ito daw ay umuwi siya at lahat ng kanyang mga inangkin na mga kayamanan, ipinagbili niya lahat para lamang makalikom ng halaga, mabili lamang niya yung pinakamahalagang kayamanan. At ang sabi diyan, ang kaharian na buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Sabi diyan, ang kaharian na tulad ng isang taong mangangalakal na humahanap ng magandang perlas. Pagkasumpo ng isang mahalagang perlas ay yumaon siya, pinagbili lahat ng tinatangkilik at binili yaon. Ang ibig sabihin, mga minamahal, sa buhay ng tao, mga minamahal, maaring sa ngayon, you cannot appreciate the beauty and importance of heaven. Maaring hindi natin, mga minamahal, naintindihan at hindi natin na uunawaan. Bakit kailangan, mga minamahal, na ang tao, mga minamahal, ay really work hard, bagamat mainit, kailangan dumalo. Bakit kailangan mag-fasting? Bakit kinakailangan magpuri umaga, gabi? Bakit kinakailangan? Ang daming bakit. Because we do not understand the importance of the degree of the heaven. Hindi natin ito binibigyang halaga. What's important, akala natin, mga minamahal, parang kabuting kahoy, nandiyan, kaliwat kanan lang. Kristiyano naman kasi ako eh. And Jesus loves me. Di ba? Okay lang yan. But heaven is something na dapat pinagtatrabahuan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Heaven or life or eternal life or everlasting life ay isang bagay na you have to exert effort para na sa ganon yung ibinigay sa iyo na regalo ng Diyos ay hindi na ito muling nakawin ng dyablo. Hindi po pwedeng natanggap mo yung kaligtasan na yan, ay hindi ka na, magpapahayahay ka na lang. Hindi ka na mag-exert ng extra care, hindi ka na magbantay. Para sa ganun, yung kaligtasan na binigay sa'yo ng ating mahal na Panginoon, yan ay lumago. Yan ay manatili sa'yo. Kadalasan, mga minamalang Kristiyano, nagkakamaling hindi ipagtrabaho ang kanilang kaligtasan. Sapagkat tinanggap ko naman na ang Diyos eh.
naglilingkod naman ako ngayon Dadalo naman ako Pero pagdating dito mga minamahal, anong ginagawa? You do not make yourself or spiritual self grow. Hindi mo na nga pinapakinggan ang mga patotoo. Hindi ka na nga nakikinig sa mga verses na pinag-uusapan. Hindi na nga ninyo pinag-uusapan ang kabutihan ng Diyos sa katabi mo. Because we thought that heaven is just like there, simple things. Pero isang bagay ang sabi ng talata, isang pinakamahalagang bagay na dapat pinag-iingatan at pinoprotektahan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Kindly, Revelation chapter 20 verses 11 up to 13. Kindly. Dito po sa aklat po ng Revelation, Kabanatay 20, talatay 11 hanggang 13, at nakita ko ang isang malaking luklukang maputi at ang nakaluklog doon, na sa kanyang harapan ang lupa at ang langit ay tumakas at walang nasumpungang kalalagyan nila. At nakita ko ang mga patay, malalaki at maliliit, na nangakatayo sa harapan ng luklukan, at nangabuksan ang mga aklat, at nabuksan ang ibang aklat na siyang aklat ng buhay, at ang mga patay ay hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa. At ibinigay ng dagat ang mga patay na nasa kanya, at ibinigay ng kamatayan at ng Hades ang mga patay na nasa kanila, at sila'y hinatulan bawat tao ayon sa kani-kaniyang mga gawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen? Ito, akala natin kwento lang ito. Amen? Whether we accept it or not, isang araw haharap tayo sa hukuman ng Diyos. Amen. Amen. Totoo po yan mga minamahal. Ano mang kalagayan mo sa buhay, mayaman, mahirap, may pinag-aralan, wala. Tayong lahat ay haharap sa hukuman ng Diyos. Whether we like it or not. Amen? Kaya ang sabi nga ng talata, mga minamahal, I saw a great white throne judgment on him that sat on it, from whose face on earth and the heavens fled away. Sabi diyan, and there was found no place for them. And I saw the dead, small and great, stand before God. So lahat ng mga minamahal na talagang yung kaya na talagang sabi nga ng Thessalonians mauunang mabubuhay maguli ang mga patay. Amen. At tayong mga buhay sa isang kisap mata, babaguhin ito, itong tinatawag na corruptible body, papalitan ito ng incorruptible body. Paano yan mga may corruptible body? Alam niyo, mahal na Panginoong Hesus, noong siya muli na buhay, nakasara lahat ang pintuan ng mga apostol, nag-uusap-usap sila, biglang litaw niya sa gitna. Lumulusot sa dingding. That is incorruptible body. Pag kinapa mo, talagang katawan, pero pwedeng lumusot sa dingding because ang tawag diyan incorruptible body. Itong katawan na ito ng ating mahal na Panginoon, itong dinala ng mahal na Panginoon sa langit nung siya umakyat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo mga minamahal ngayon, hindi may lusot Di ba? Kasi corruptible pa to. Blood and flesh. Amen. Pero kapag tayo ng mga minamahal ay abutan ng kamatayan, okay, magigising tayo isang pagkakak ng Diyos. Ngunit tayong buhay, kung tayo abutan mga minamahal ng oras na yan, magbabago bigla kung ikaw ay isasama sa rapture. Amen? Amen. Kaya nga mga minamahal, sabi ng mahal na pastor, huwag kayong umabsent. Linggo, Miyerkules, Biyernes, mag-overnight kayo, gaano man kayo kapagod. Ganapin nyo ang inyong kaligtasan. Ipagtrabaho ninyo ang inyong kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi diyan, another book was opened, which is the book of life, and the dead were judged out of those things which were written in the book. Bawat pala ginagawa mo araw-araw, nakatranscribe doon sa book of life. Sa araw na yan, hindi mo pwedeng ipagsinungalingan ang nangyari. Yung mga ginawa mo ng sikreto, makikita sa araw na yon. Kaya wag mong sabihin, di naman ako nakikita ng mga tao, sige lang, okay na lang ito, mangupit na lang ako. Amen. Wala naman si pastor, wala naman malpastor, wala naman bilabador preacher, mambabae na lamang ako. Di ba? Akala natin mga kami walang nakakakita sa atin. Pero sa bawat araw na ating ginagawa, even
in secret places, nakikita tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Prayer ng bawat Kristiyano sa araw na yan na tayo'y haharap sa hukuman ng Diyos. Mas marami nawa ang bagay na nagawa natin sa pagtupad sa kalooban ng Diyos. At ito'y ginagawa natin sa bandang huli na. Amen? Yung mga kasamaan, ginawa natin ang una. Okay yan, nakikita yan. Pero ang sabi ng Biblia, kapag gaano mang kasamaan nagawa mo nung una, pag tinanggap mo si Jesus, gaano mang kapula ng iyong kasalanan, magiging parang putito ng niebe. Palakpakan po natin ang mga Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Patatawarin ka ng Diyos. Amen. Amen. Kaya nga mga minamahal, ang sabi diyan, lahat ng tao, ang kanyang kamatayan, ibibigay ang lahat ng mga nandun sa kanya. Simenteryo, dagat. Sabi nga dito, even yung dagat, yung mga nalunod, bibigay. Bakit? Sapagkat lahat kayo na kailangan mag-submit doon sa Judgment Day. Hindi natin alam sa atin when will that be happen. Pero ang sabi ng Biblia, dapat pahalagahan mo isang bagay. Knowing that this thing will surely happen, everything we do daily should address our qualification to qualify based on God's standard. Siguraduhin mo mga minamahal na bawat araw na yung buhay pala, ang ginagawa mo ay para makakwalify ka doon sa standard ng mahal na Panginoon. Hindi standard ng sarili mo, hindi standard ng pamilya mo, hindi standard ng komunidad mo, kundi ang standard ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ang standard ng tao, mga minamahal sa sanlibutan, magkaroon ka ng mahalaga sa iyo ang napakaraming pera, hindi daw yon ang sinasabi ng dapat mong gawin. Ang sinasabi niya, ano bang standard ng mahal na Panginoon para mag-qualify tayo sa buhay na walang hanggan? Amen? To us, sa aming gobyerno, kapag kami nagtatrabaho sa gobyerno, ang pinag-usapan natin, all our efforts, our expenditures, should gear towards the attainment of our OPCR, yung aming target for the year. Lahat ng ginagawa namin, yan man ay pumasyal kami sa isang baryo, nagpa-training kami, o yan marami programa kami, lahat towards the attainment of our OPCR. Ganon din dapat daw ang mga Kristiyano. Kinaglalakad ka, ikaw ay nagsasalita, ikaw ay may pinuntahan, dapat make sure na yung ginagawa mo all for the glory of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody should praise the Lord. The qualification for heaven should be the place as an apex of our desire to reach. Kung sa oras na ito mga minamahal, pag tinanong ka, saan mo gusto marating? Ang ilan sasabi, Amerika, gusto ko Europe, gusto ko Asia, gusto ko ASEAN, Singapore, Malaysia. Ang dami natin banggitin mga minamahal, gusto natin mapuntahan. Walang masama doon. I would like to clear that. Amen? Pero pag sinasabi natin, anong pinakagusto mo dapat marating? Dapat ang namumutawi sa ating mga labi, yan ay ang kalangitan at ang buhay na walang hanggan. Amen? Amen. Because there, sabi ng Revelation, lahat ng lungkot mo papawiin ng mahal na Panginoon. Wala nang luhang papatak sa iyong mga mata. Wala nang kalungkutan, di masasaktan. Sapagkat ang kapiling mo doon mismo ang ating mahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kaya nga ang sabi ng Biblia, wala na tayong ibang dapat gawin. Ibig sabihin mga minamahal, wala tayong kundi yung sundin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Ating basahin muna mga minamahal, Ecclesiastes, ang kabanatay 12, talatay 13 hanggang 14. Amen. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 12, ang talata po ay 13, 14. Ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. 14. Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng mga bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Humihina ng palakpak mga minamahal. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Ang sabi ng talata, let us hear the conclusion of the whole matter. Ito daw ang dapat gawin lang ng Kristiyano. Kapag tao, lahat ng tao actually, kapag nung tayo nilikha ng Diyos, sabi diyan, fear God and keep
His commandments. For this is the whole duty of man. Ito daw po mga minamalang tanging gampanin ng isang tao, mga minamahal. Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang utos ng mahal na Panginoon. Lahat ng natatakot sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Bakit ang ilan, mga minamahal, kapag natatakot ang mga tao noon, kapag karap nila yung anghel, maliwanag, grabing takot nila. Grabing pag-reverend nila, mga minamahal. Pero ang tao ngayon, kapag pinag-usap ang salita ng Diyos, relax lang. Amen? Pag nagpupuri, okay lang. Because you are losing the fear for God. Akala natin barkada-barkada lang ang mahal na Panginoong Isus. Siya po ay Diyos na nagkatawan tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang ilan, mga minamahal, talagang, sabi nga, thou shall not use my name in vain. Pag sinabing Jesus, mga minamahal, anong ginagawa ng ilan, mga minamahal? O sige, kung saan nila nilalagay pangalan, Jesus, sige, okay. Pati anak nila, Jesus din. Tapos mamaya kapag magulo yung anak nila, mumurahin nila yung kanilang anak. Thou shall not use the name of God in vain. Amen? Dapat banal yan ang pangalan na yan. Ibig sabihin, mga minamahal, of all the names, sabi niya, wag mong gagamitin yan. Dahil yan, even yung kapag ikaw magmura, ikaw ay manumpa, wag mong gagawin yan. Dahil napakabanal ang pangalan ng ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo daw po mga minamahal, ay yung mga ginagawa natin araw-araw, these are all important. Sa totoo lang, magtrabaho ka, mag-aaral ka, ikaw ay magbuo ng iyong pamilya. Amen? Walang masama diyan. These are important things. But when we say apex, amen? Ang sinasabi diyan, kapag ang sinasabi mo, ang heaven is the apex, willing mong bitawan anong lahat ng mga yan. Sabi nung talatang nabasa natin, willing siyang binitawan ang lahat ng kanyang mga nalikom na mga kayamanan, makuha lamang niya yung pinakamagandang perlas. Amen. Umuwi siya, nung makakita siya ng kayamanan sa isang bukid, umuwi siya, lahat ng kayamanan niya, iniwanan niya, pinakawalan niya. Makuha lamang niya yung kayamanan dun sa bukid na yun. Ganon din daw ang kalangitan. Kung sa oras na itong pinakamahalaga sa iyo, na nagiging hadlang para ikaw ay magmana ng buhay na walang hanggan, ay ang pangarap mo na maging abogado, pangarap mo na maging kung anong profesyon meron ka, o pinakamayaman o milyonaryo, mga minamahal. Kung isang araw, sabihin sa iyo na mahal na Panginoon, are you willing to give that or give off on that? At masumunod ka sa akin. Kaya mo bang bitawan lahat yun? Madaling sabihin na natin na, yes, kayang-kaya ko yan. Pero iba, pag gagawin na, mga minamahal. Amen? Ang ilan din natin magawa. Bakit? We enjoy these things. We don't see heaven as the apex na dapat in the degree of importance sa buhay ng tao. Kaya nga, mga minamahal, ang mensahe ito para malaman natin na pag tayo po, mga minamahal, ay pinagpili among all the important, wag mong iiwanan ang pagmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kaya nga, Christians, sometimes, sabi nga, tinatawag tayo mga fanatics, mga minamahal, kumisan. Amen? Ang mga apostoles, grabe. Sabi diyan, si Peter and Andrew was crucified invertedly dahil sa pangangaral ng salita ng Diyos. Sila mga minamahal nangangaral sila, sabi ng mga Sanhedrin, mga Hudyo, ay huwag kayong mangaral diyan. Pero hindi sila napigil. Amen? Anong ginawa sa kanilang mga minamahal? Sila'y ibinitin, patiwarik, hanggang sila mamatay. Pero hindi sila tumigil at hindi nagbago ang kanilang pananampalataya sa Diyos. Bakit? Because ang pagtamo ng buhay na walang hanggan ang pinakamahalaga sa kanila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Si James was executed with a sword. Si Felipe was beheaded, pinutol ang ulo, crucified upside down or stoned
to death. Grabe. Yung iba, binabato hanggang sa sila'y mamatay. Pero ito ba mga minamahal nagpapigil sa kanila para sila mga minamahal ay ganapin ang pagiging Kristiyano? Hindi mga minamahal. Dahil nakita nila ang kahalagahan ng kanilang ginagawa sa pagkatapos nitong buhay na ito. Amen? Basahin natin Acts chapter 7 verses 54 to 60. Kindly. Mula po sa Aklat ng Gawa, Kabanata 7, talatay 54 hanggang 60. Amen. Malapit na po tayo magtapos. Praise the Lord. Dito po sa Aklat po ng mga Gawa, Kabanata 7, talata po ay 54 hanggang 60. Ito po nakasulat, nang marinig nga nila ang mga bagay na ito, ay nangasugatan sila sa puso at siya'y pinagnalitan nila ng kanilang mga ngipin. Datapwat siya, palibhasay puspos ng Espiritu Santo, ay tumitig na maigi sa langit at nakita niya ang kaluwalhatian ng Diyos at si Jesus na nakatindig sa kanan ng Diyos. At nagsabi, narito, nakikita kong bukas ang mga langit at ang anak ng tao na nakatindig sa kanan ng Diyos. Datapwat sila'y nagsigawan ng malakas na tinig at nangagtakip ng kanilang mga tenga at nangagkaisang siya'y dinaluhong at siya'y kanilang itinapon sa labas ng bayan at binato. At inilagay ng mga saksi ang kanilang mga damit sa mga paanan ng isang binata na nagngangalang sa ulo. At kanilang batuhanan si Esteban na tumatawag sa Panginoon at nagsasabi, Panginoong Jesus, tanggapin mo ang aking espiritu. At siya'y nanikluhod at sumigaw ng malakas na tinig, Panginoon, huwag mong iparatang sa kanila ang kasalanang ito. At pagkasabi niya nito, ay nangatulog siya. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Tingnan niyo mga minamahal, ang tanong, grabe dahil sa pagpapatutuo, that time, talagang binabato hanggang sa sila'y mamatay. Pero hindi sila napigil mga minamahal. Sa palagay niyo ngayon, kapag ang mga Kristiyano ngayon, meron bang kayang gumawa niyan? Habulin nga lang ng aso, ayaw na pumunta sa pagsasere. Di ba? Amen. Mapahiya nga lang at binato ng bato yung kanyang bahay na ayaw na natin maglingkod eh. Batuin mo lang ng konting katitisuran, ayaw na eh. Pero yung mga totoong Kristiyano, having heaven as their apex degree of importance, mga minamahal, hanggang abutin ng kamatayan, hindi sila tumitigil ganapin ang kanilang katawagan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Maring sabihin ng ilan, brother, di ba sinabi mo meron tayong degree of faith? Totoo yun. Pero ang sinasabi mga minamahal, can still your faith last? Until such time, mga minamahal, na dumating muli ang ating mahal na Panginoon. Hindi mo kailangan ikaw ay humarap doon at makipagpatayan. Amen? Pero ang tanong, patuloy ka bang magtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos? Kaya mo bang ipagpatuloy yan despite mag-isa mo na lang? Kaya mo bang ipagpatuloy yan, mga minamahal, despite lahat ng mga kumpadres, yung mga lahat ng mga kaibigan mo, itatakwil ka na? Kaya mo ba bang patunayan na ikaw ay tunay na anak ng Diyos? Ang ilan, iniiwanan nila. Bakit? Dahil madali silang i-sway ng nangyayari sa buong mundong ito. Amen? Pero sabi ng talata, mga minamahal, tayo daw po ay nagiging priority o yung ating apex, yung ating pangailangan sa kalangitan at buhay na walang hanggan kapag ating nagagawang panghawakan ang ating pananampalataya at pag-ibig sa ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Why do you think to them, yung mga apostol, ay napakahalaga ng heaven na to the point na willing silang mamatay para sa mahal na Panginoong Hesus? Amen. Ito dapat tinan yung mga minamahal. Anong meron? Anong kanila? Dahil kung titignan yung mga minamahal, basahin yung Biblia, takot ang mga apostol noon. Kapag dumarating ang mga Romano, anong ginagawa nila? Tatago sila. Si Pedro, ilang beses niya pinagkanulo ang mahal na Panginoong Hesus? 3 beses. Bakit? Takot siya na masabiang kasama niya o siya ay isa sa mga apostolis ni Jesus. Kasi matatakutin ang mga Kristiyano, mga minamahal. Amen? Normal lang yun. Tao ka lang eh. Pero ang tanong, kailan tumapang ang mga anak ng Diyos?
Lahat ng gustong malaman yan, sumigaw ng praise the Lord. Totoo yun. Brother, gustong-gusto ko sumama pero takot talaga ako eh. Mahina ako eh. Hindi ako magsalita eh. Hindi ako marunong eh. Ang dami nating takot kaya hindi tayo nagagamit ng Diyos. Hindi ako magandang boses ko eh. Hindi ako marunong tumugtog eh. Hindi ako maging manggagawa eh. Ang dami nating hindi kaya. Kagaya ni Moses. O kagaya ni, maski na sino man mga minamahal na nagsasabing, hindi ko kaya ang bagay na ito. Amen? Pero anong nagbibigay kalakasan sa mga Kristiyano para ganapin ang katawagan nila ng may katapangan at hindi iniiwanan ng kanilang katawagan? Lahat po muna ay pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mga Gawa, Kabanatay 2, talatay 1 hanggang 4, italon sa 22 hanggang 24. Sa aklat ng mga gawa ng mga apostol, Kapitulo 2, ang talatay 1 hanggang 4, at talon po sa 22 hanggang 24. Ganito po ang sinasabi, at nang dumating nga ang araw ng Pentecostes, silang lahat ay nangagkatipon sa isang dako. 2. At biglang dumating mula sa langit ang isang ugong na gaya ng sa isang humahagibis na hanging malakas. At pinuno ang buong bahay na kanilang kinauupuan. Sa 3. At sa kanila may napakitang mga dilang kawangis ng apoy na nagkabahabahagi at dumabo sa bawat isa sa kanila. Sa 4. At silang lahat ay nangapuspos ng Espiritu Santo at nagpasimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa pinagkaloob ng Espiritu na kanilang salitain. Dito po sa 22 hanggang 24. Kayong mga lalaking taga-Israel, pakinggan ninyo ang mga salitang ito. Si Jesus na taga-Nazaret, lalaking pinatunay ng Diyos sa inyo sa pamamagitan ng mga gawang makapangyarihan at mga kabalaghan at mga tanda na ginawa ng Diyos sa pamamagitan niya sa gitna ninyo. Gaya rin ng nalalaman ninyo sa 23, siya na binigay sa takdang pasiya at paunang kaalaman ng Diyos, kayo sa pamamagitan ng mga kamay ng mga tampalasan ay inyong ipinako sa krus at pinatay. Sa 24, na siya binuhay na maguli ng Diyos pagkatapos sa mga hirap ng kamatayan, sapagkat hindi maari na siya'y mapigilan nito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Noon, takot na takot sila, pati si Pedro, mga apostol, dyan, talagang takot na tumatakbo yan. Pero 50 days after na siya po mga minamahal ay ma-crucify, mamatay, mga minamahal, talagang sila po, sila, grabe, nababalitan nila na buhay na maguli, pero hindi nila alam. Amen. Ang nangyari mga minamahal, ang sabi ng talata mga minamahal, nagkaroon ng tinatawag na Pentecost Day. Ano nangyari sa Pentecost Day na yan, mga minamahal? Doon ibinaba na mahal na Panginoon ang kanyang banal na Espiritu sa lahat na nandoon ng mga Kristiyano. At ang lahat ng tao ay nakadama ng grabing pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Amen? At ang sabi ng talata, mga minamahal, nakapagsalita sila ng iba't ibang mga wika. So ibig sabihin, nagtataka yung mga tao, paano nakakaalam ang mga yan, mga kanyan? Hindi sila mga taga ating bayan, ba't alam nila ang salita natin? Amen? Akala na iba, ay lasig lang ang mga yan. Because they don't know the power of the Holy Spirit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito na, nung kanilang natanggap ito, so for the very first time, tumayo ang matatakuting si Pedro at sinabi niya, itong mga nakikita ninyo ay hindi mga lasing. Amen? Amen! Si Jesus na pinakita sa inyo mga nagpakita ng mga himala galing sa langit, sabi niya, na siyang ipinapatay niyo sa krus. Grabe! Boldly! Bakit? Anong nagbigay sa kanya ng tapang? Yung banal na Espiritu na ibinigay ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yun ang kahalagahan. Bakit natin sinasabi that every time may banal na gawain, siguraduhin mo kapatid, huwag kang uuwi na hindi mo nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos. Dahil ito magbibigay sa iyo ng katapangan. Ito magbibigay sa iyo ng kalakasan ng loob, kagalakan kung ikaw ay nalulungkot. Ikaw ay magbibigay sa iyo ng encouragement para magpatuloy kung ikaw ay napapagod sa paglilingkod sa Diyos. Amen? Pero kapag pababayaan mo na lamang ito kapatid, na mawala, matatapos ang banal na gawain, hindi mo nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos. Ikaw ang kawawa sa lahat ng pinakakawawa. Bakit?
bigla mo na lang makikita ang sarili mo. Lutang ka na pagdating sa banal na gawain. Dumadalo ka, pero hindi ka na masaya sa ginagawa mo habang ikaw ay nasa banal na gawain. Bakit? Unti-unting nawawala na ang banal na presensya ng Diyos. Dahil sa ginagawa mo araw-araw, nag-grieve yung Holy Spirit, napakamasilan ang banal na Espiritu. Kapag nanahan siya sa iyo, dapat ang katawan nito dapat maging banal at kalooban niya dapat masunod. Pero dahil kung minsan, despite meron kang naririnig, conviction, sabi niya, gumakasalanan, ay wag mong kung gumakasalanan. Sabi ng kabila, gawin mo yan, masarap yan. Sabi na, wag! Ginagawa mo pa rin ang kasalanan. Yun ang dahilan kung bakit natatalo. Ang sinusunod natin muli ay yung tawag ng laman, yung gawa ng kaaway, at hindi ang banal na Espiritu. Bakit? Hindi tayo nagsusumikap madama ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. You see the boldness of Peter. Kung tingnan nyo mga minamahal, no, after receiving the Holy Spirit, at kung titingnan nyo kapag nadadaman nyo parati ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, pakibasa Aklat ng Gawa, Kabanata 5, talatay 26 hanggang 29. Kindly. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng mga Gawa, Kabanata 5, talata po ay 26 hanggang 29. Nang magkagayoy, naparoon ang Pangulo na kasama ang mga punong kawal at sila'y danalang hindi sa pilitan. Sapagkat nangatatakot sa bayan, baka sila'y batuhin. At nang kanilang mga dala sila, ay kanilang iniharap sa Sanhedrin. At tinanong sila ng dakilang saserdote na sinasabi, ibinala naming mahigpit sa inyo na huwag kayong mangagturo sa pangalang ito. At narito, pinuno ninyo ang Jerusalem ng inyong aral at ibig ninyong iparatang sa amin ang dugo ng taong ito. Datapwat nagsisagot si Pedro at ang mga apostol at nangagsabi, dapat muna kaming magsitalima sa Diyos bago sa mga tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Tingnan niyo mga minamahal, ha? Grabe. Sabi niya, binalaan na namin kayo na huwag di kayong mangaral tungkol sa taong ito. Pero anong ginawa ninyo? Pinuno ninyo na ang Jerusalem ng tungkol sa aral ng Jesus na ito. So, ang taong nadanaman ng banal na presensya ng Diyos, mga minamahal, maniwala kayo. Ibig sabihin, mga minamahal, kung the positive side of matigas ang ulo. Amen? Amen? Nakita niyo nung ating pandemic, sabi ng mga tao, huwag na kayong dumalo. Dahil tulog ang Diyos ngayon. May virus. Anong ginagawa ng Kristiyano? Tumigil ba? Matigas ang ulo on the positive side. Mga minamahal ng mga Kristiyano. Amen. Ang sinasabi, there's that conviction na kinakailangan ganapin nila. Sabi ng talata, ano ang uunahin namin na susundin? Kayo o ang Diyos? Uunahin namin ang Diyos bago sa tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay naglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Kapag tayo po gumaganap ng kalooban ng ating mahal na Panginoon, kailanganin natin mga minamahal na ang mahal na Panginoon ay ating madama sa ating buhay. Ang banal na Espiritu parati. Kaya huwag talagang magpakampante. Huwag kang antukin. Lahat po nang hindi inantok, sumigaw ng praise the Lord. Amen? Eh, inantok ka ba? Paano mo madadamang banal na presensya ng Diyos? Di mo mapakinggan salita ng mahal na Panginoon. Amen? Eh, nagpakahirap ka buong araw, kagabi. Amen. Tapos dito, pag may nakamahalaga, tutulog ka, kawawa ka. Amen? Dapat ang mga Kristiyano pinaghahandaan. Kung mabasa yung banal na kasulatan, before the day of yung congregational na magkipag-usap sa mahal na Panginoon, bago pa nangyari, ginagawa na nila lahat, pinaghandaan. Nakakapagluto na sila dahil bawal silang mga sasabat, bawal silang magtrabaho, ginagawa na lahat. Amen. Para pagdating ng araw na yon, handang-handa silang makipagharap sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Oh, dapat ganun din ang mga Kristiyano, mga minamahal. Dapat handa tayo, mga minamahal,
naganapin ang mga bagay bago pa lang dumating ang bagay na yan. What makes them happy? Ano bang nagbibigay kagalakan sa mga anak ng Diyos kung bakit kaya nilang, sabi niya mga minamahal, di ba? Gapiin, maging ang harap ng kamatayan, mga minamahal. Ang sinabi dito mga minamahal, they saw that Jesus was risen. Nakita nila, hindi kwento, kundi nakita nila mismo na ang mahal na Panginoong Hesus ay nabuhay na maguli. Lahat po na naniniwala dyan, sumigaw ng praise the Lord. Amen? Totoo yun. Ibig sabihin, sabi ng talata, kung hindi totoo na buhay mahal na Panginoong Hesus na muli, mga minamahal, edi yung ating ginagawa ay talagang lahat walang halaga. Pero nabuhay ang Diyos. Nung siya nagkataon-taon mga minamahal, mamatay after 3 days, binuhay ng mahal na Panginoon. Nakiharap sa mga tao at siya nakita nila umakyat sa langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung makita nila ito mga minamahal, wala palang silbi ang kamatayan na kinatatakutan natin eh. Amen? Pag pinatay pala tayo, pwede naman tayo mabuhay na maguli. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Nung nakita nila mahal na Panginoon, kaya pa nang gagawin kapangyarihan na yun. So kaya may talata, Death, where is thy sting? Sabi ng talata. Bakit? Sapagkat lumakas ang loob ng mga Kristiyano. Hindi alintana ang mga pagsubok sa buhay because they know that one day, anumang mangyari sa kanila, sila'y pag-iingatan at bubuhayin muli ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At one thing more, ang sabi ng talata, naramdaman ng mga tao, mga Kristiyano, mga minamahal, that Jesus really loves them so much. Lahat ng naniniwala na tayo'y mahal ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Huwag mong pagdudahan yan, mga minamahal. Si John the Baptist, hindi lang naniwala, John the Beloved, hindi lang siya naniwala na siya mahal ng Diyos, dineclare pa niya. Sa lahat ng mga apostol, siya lang nagsabi, John the Beloved, siya lang ang nagsabi niyan. Bakit? Sapagkat yun ang kanyang gustong tawag sa kanya, the Beloved. Amen? Because, nakita niyo mga minamahal kung paano pananampalataya ng mga Kristiyano. So, ibig sabihin, mga minamahal, sabi yan, huwag mong pagdudaan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Buhay nga niya, binigay niya para tayo maligtas. Di ba? Tinis niya ang kanyang inialay, kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo para tayo mga minamahal magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yung bagay lang ba na hinihingi mo ng simple, hindi kayang ibigay ng Diyos? Napakaliit ng pananampalataya mo sa mahal na Panginoon. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, kung kanyang buhay, kanyang naibigay, ano pa ang hindi kayang ibigay ng ating mahal na Panginoon? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kindly, aklat ng Juan, kabanatay 15, talatay 13. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Juan, kapitulo 15, ang talatay 13. Amen. Walang may lalong dakilang pag-ibig kaysa rito, na ibigay ng isang tao ang kaniyang buhay dahil sa kanyang mga kaibigan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi ng talata, nung banggitin ito ng ating mahal na Panginoon sa mga kanyang apostol, ang sabi niya, walang may lalong dakilang pag-ibig kaysa rito, na ibigay ng isang tao ang kanyang buhay dahil sa kanyang mga kaibigan. Amen? Wala na daw, grabe, mas greater love than this. Yung ibigay ng Diyos ang kanyang buhay nung siya nagkatawan-tao, mga minamahal, para sa ating magkaligtasan, mga minamahal. Grabing pag-ibig yan. Kaya nga, for God so loved the world. Di ba? Pag yung so na yon, hindi mo ma-measure yun. Gaano ba kalalim yan? Gaano ba kalaki yung so loved the world? Dahil grabe ang pag-ibig ng Diyos sa mga makasalanang tulad mo at tulad ko. Amen? Pero sometimes yung pag-ibig na yan, binabaliwala ng natin mga. Nakakalimutan natin kung ano tayo before. At ang sabi ng talata, make that as a priority of your life. Make that as an apex requirement mo in the degree of importance. Huwag na huwag mong bibitawan ang pagdama ng banal na presensya ng Diyos, ang pagmana ng buhay na walang hanggan, ang makarating sa doon sa kalangitan at makasama mo ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nakadama ng banal na presensya ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Totoo yun.
Pero tingnan niyo mga minamahal, kapag nadadama natin ang banal na presensya ng Diyos, ano nangyayari? Kindly, Aklat ng Gawa, Kabanata 5, talatay 41 hanggang 42. Kindly. From the book of Acts, chapter 5, verses 41 up to 42. Aklat po ng mga Gawa, Kabanata 5, talatay 41 hanggang 42. Sila nga'y nagsialis sa harapan ng Sanhedrin na nangatutuwang sila'y nangabilang na karapat-dapat na mga bata ng kaalimurahan dahil sa pangalan. At sa araw-araw, sa templo at sa mga bahay-bahay ay hindi sila nagsisipagtigil ng pagtuturo at pangangaral na si Jesus ang siyang Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Pagkatapos sila parusahan, pagkatapos sila mga minamahal alimurain, pagkatapos silang pahiyain sa kanilang mga kaibigan, sa kanilang mga sarap ng maraming tao, ang Kristiyano, hindi sumasama ang loob kapag nadadama niyang banal na presensya ng Diyos. Anong sinabi tata? Tuwang-tuwa ang mga Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! So kapag, ito, minsan may lamay, pinuntahan ng ating mga kapatid, nagpatutuo, tapos habang nagpapatutuo, may sumigaw na nagsusugal, napahiya. Masama ang loob ng Kristiyano, ating mga kapatid. Napahiya ako, grabe! Kung namamang banal na presensya ng Diyos at ikaw ay nagpapatutot, sinigawan ka, napahiya ka, dapat daw, galak na galak ka. Bakit? Kasama ka doon sa mga tiniis ng mahal na Panginoong Hesus dahil sa salita ng Diyos. Amen? Kung ikaw ay na-rebuke dahil sa paggawa mo ng kalooban ng Diyos, so be it. Ang importante, mayroong ginagamit ng mahal na Panginoon para ikaw ay ituwid sa iyong pagkakamali. Amen? Hindi walang masamang tinapay sa Kristiyanong nakakadama ng banal na presensya ng Diyos. Because ang nakakadama ng presensya ng Diyos, ang kanyang apex, ang kanyang priority, ang kanyang napakahalagang bagay ay yung magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tanong, how important is Jesus para tayo po mga minamahal ay magmana ng buhay na walang hanggan? Sabi ng talata, Jesus is the only way. Amen? The only way. Kaisa-isang daan, tungo, makapunta ka sa buhay na walang hanggan. Amen. Basahin natin mga minamahal. John 14 verse 6, kindly. Last 3 verses remaining. Beloved instrumentalists. Dito po sa aklat ng Juan 14, ang talata po ay sabi. Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Sino man ay hindi makakaparoon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Jesus is the only way. Kaya nga kapag tayo mga minamahal nagsishare, sinong mahalaga bida? Sinong mahalaga na dapat nilang tanggapin? Hindi ikaw. Amen? Ang kailangan nilang matanggap, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen. Amen. Kaya kapag tayo nagpapatanggap, ano sinasabi natin? Sinasabi ba natin na, tanggapin mo, Jesus Miracle Crusade. Hindi naman natin ginaganon. Dahil ang Jesus Miracle Crusade ay hindi relihiyon. Ito ay kongregasyon ng mga Kristiyanong mga pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito'y kongregasyon ng mga taong dati makasalanan. Nung naahabag ang mahal na Panginoon sa kanila, binago ang kanilang buhay. Ang sinusunod na nila ngayon ay hindi yung tradisyon na kanilang nagkagisingan. Ang sinusunod nila ngayon ay kung anong sinasabi ng banal na kasulatan at salita ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? So hindi natin pinapatanggap ang Jesus Miracle Crusade. Ang pinapatanggap natin ang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen? Pag natanggap mo siya, ginanap mo yan, at dumalo ka ng dumalo, yun, ikaw na masasabing miyembro sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade. Hindi ito relihiyon, mga minamahal. Amen? Maski na nandito ka, kung hindi mo susundin ang kalooban ng Diyos, wala pa rin kaligtasan. I tell you frankly. Sinasabi rin niya ng mahal na pastor. Sinasabi rin niya ng mga mangaral. Pero kapag nandito ka, sinusunod mo ang mga aral, doon lalaya ka. Saliksikin mo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Darating ang mahal na Panginoon, sabi noon, Judgment Day, hindi niya sasabihin, okay, amin na yung listahan,
Sister, sino ba tagahawak ng listahan ng mga miyembro? Oy, brother, nandito ba ang pangalan mo? Okay, pasado. Hindi ganon! Ang gagawin naman na Panginoon, we will be judged according to what we have done abang tayo nabubuhay, mga minamahal. Binigyan mo bang kahalagahan ang pag-ibig ng Diyos sa iyo? Bagamat ikaw ay makasalanan, inibig ka pa rin na mahal na Panginoon. Binigyan mo ba ito ng kahalagahan? Amen? Despite mayroon kang mga trials in life, na itayo mo ba ang sinasabi mong pananampalataya at pag-ibig mo sa mahal na Panginoon? Pero kapag binibitawan mo yan, mga minamahal, anong may pagmamalaki mo sa harapan ng Diyos sa kanyang araw ng hukom, paghukom? Amen? Amen? Ang sinasabi ng bawat mga ngaral, panghawakan natin ang kalooban ng Diyos. We should always abide sapagkat walang sinumang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ng ating mahal na Panginoon Jesus. Amen? Lahat ko'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. May mga bagay, mga minamahal, na napakasimple. Sa totoo lang, just accept Jesus and follow His will. Be subject unto God. Napakasimple yan. Pero yung simpleng aral na yan ay ginagawang baluktot at pinapakomplikado ng kalaban ng Diyos. Amen? Sabi dito, last 2 verses na lang. 2 Corinthians, Kylie. 2 Corinthians chapter 11, verse 3. Kylie. Dito po sa aklat po ng 2 Korinto, Kabanata 11, talata po ay 3. Amen. Ngunit ako'y natatakot, baka sa anumang paraan, kung paanong si Eva ay nadaya ng ahas sa kanyang katusuhan, ang inyong walang malay at malinis na mga pag-isip na kay Kristo ay pasamain. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Tinan niyo mga minamahal, but I fear lest by any means, as the serpent beguiled Eve through his subtlety, so your minds should be corrupted from the simplicity that is in Christ. Napakasimple lang ang kaligtasan, mga minamahal. Tanggapin mo si Kristo. Hanapin mo siya, kilalanin mo siya sa pamagitan ng kanyang mga salita. Kaya tayo dumadalo sa Bible study. Kaya tayo dumadalo sa banal na gawain. Nakikinig tayo ng mga praising songs. Nagpupuri tayo. Because we want to know who Jesus is. Amen? Dumadalo tayo, mga minamahal. Bakit? Gusto nating makilala ang ating mahal na Panginoon. Kapag nakilala mo niya, yun daw, mga minamahal, sapat na yun para ikaw ay magmana ng buhay na walang hanggan. Pero ang kaaway ng Diyos, ginagawang komplikado ito. Amen? Anong ginagawa? Paano gagawin mo kapag may utang? Di ba dapat kumilos ka? Dapat, kaya ka pinag-aaral ka, may isip ka, parang sa ganun, huwag ka lang parating manangan sa Diyos. Sa pride yan. Ang sabi naman na Panginoon, anumang degree ang nahanap mo sa buhay o inabot ng iyong pag-aaral, parati ka pa rin tumawag at pumuri sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? In all thy ways, acknowledge Him. Sabi ng talata, mga minamahal. Amen? Sa lahat ng iyong gawa, i-acknowledge mo, mahal na Panginoon, magtatrabaho ko, alam ko maganda ito, pero ito ba'y makakapaghiwalay sa akin sa iyo? Ask the guidance of the Lord, and the Lord will guide you. At yan ang magbibigay sa iyo ng tinatawag na apex, yung prioridad sa iyong buhay. Hindi ang trabaho, hindi kung anumang mga makumundong kayamanan, kundi yung ang mahal na Panginoon ay manatili sa iyo. Kapag ginawa mo yan, mga minamahal, everything follows. Hindi mo hanapin ang kayamanan darating sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Hindi mo hanapin ang kagalingan ng karamdaman, gagaling ka. Bakit? Inuna mo ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magulo ang buhay mo dati. Wala kang kapayapaan. Kapag inuna mo mahal na Panginoon. Sabi ko nga sa inyo, dyan sa plaza, nagkrusada tayo. Dalawang mag-asawa nagkahiwalay ng napakatagal. I think that is almost 7 years. Nung nagkaroon ng krusada, bawat isa nung hiwalay na sila, inabot sila ng sounding. Dumalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung mag-asawang, yung babae at ang lalaki nagkita dyan sa plaza. Silang lahat, dalawa ay nagpuri. Maya-maya kita silang dalawa. Amen? Pagkatapos ng krusada, pinagsama silang muli ng ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi mo kailangan ng effort para magkaroon ng mga magagandang bagay dumating sa iyong buhay.
ang gawin mo lang, unahin mo ang mahal na Panginoong Isus. Siguraduhin mong araw-araw ay nandiyan parati sa puso mo, nararamdaman mo parati ang banal na presensya ng Diyos para sa ikaw ay makatagal hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. And that is very, very simple. Napakasimple. Kung mayroon ka mang ibang mga gustong gawin sa iyong buhay, do not worry. Do first the will of God. Gawin mo lang. Magpakainig ka lang. Lahat yan darating sa iyo. Amen? Amen. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal dumarating sa bagay na yan, tayong dadako sa huling talata, kindly, dito sa Aklat ng Korinto, Kabanata 9, talata 27, kindly. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, kabanata po ay 9, talata po ay 27, ito po ang nakasulat. Ngunit hinahampas ko ang aking katawan at aking sinusupil. Baka sakaling sa anumang paraan, pagkapangaral ko sa iba ay ako rin ay itakwil. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? So kailangan mong supilin ang iyong katawan. Baka akala mo okay lang na tinutulugan mo ang banal na salita ng Diyos. Supilin mo ang iyong katawan. Baka akala mo lang na ayaw mo nang sumunod, magpa-subject sa mga beloved babies o sa mga mangaral o mga nangasiwa. Supilin mo ang iyong katawan. Amen? Amen? Baka gusto mo, akala mo, mas mahalaga na yung gusto mo, ang kailangan mo masunod at kung anong mga di ba? Revelations na darating sa iyo ay hindi importante yan. Supilin mo ang iyong katawan. Dahil ang importante sa pagdating natin sa harapan ng hukuman ng Diyos, sasabihin sa atin ng ating mahal na Panginoon, welcome. Amen? Halika na, pumasok ka sa bahay na inihanda sa iyo mula palalangin ang sanlibutan. Tayo natin tumayo. Awitan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. What love the Father lavish on us, that we should be called His sons and daughters, precious in His sight, greater love this world has never seen. Hallelujah. When He hung on that tree, oh why would He do such a thing for the dirty sinners? Oh God, thank you for loving me. When the cross you made is too real, Lord, you died for me forever. My praise will go to Thee, oh God. Thank you. Give me praise, Lord. Hallelujah. Oh. Even it's your love that lifted me up from the dead. It's greater than all I see. Even praise the hallelujah. It always protects. It trusts and knows and will have no end. It's your love that lifted me up
from the dead. Praise the Lord, hallelujah. Set my feet on the solid rock, with a firm place to stand. Lord, I always trust. Hallelujah. Oh God, thank you for loving me. When on a cross you made history, Lord, you died for me. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Oh God, thank you for choosing me, your child, and you name of Jesus, I will never cease to sing your praise. Oh God, thank you, Lord, hallelujah, hallelujah. The cross you made history, Lord, you died for me. The wrap of my praise will do thee. Oh God, thank you, Lord. Hallelujah. Oh, Jesus. Mga minamahal, bawat naisin ng ating puso, alam natin mahalaga yan. Bawat ginagawa natin sa bawat araw, alam natin mahalaga yan. Pero kung pagpipiliin ka among na mahalaga, ang pinakamahalaga ay manatili sa iyo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Sabi nga, Lord God, thank you for loving me. Maraming salamat, inibig mo kami. Lord God, thank you for choosing us. Ginawa niya lahat of all people, of all people. They are great than us. But God chooses you and me. Pinili ka at ikaw at ako. Huwag na huwag mong iiwanan ang pag-ibig na yan. Huwag na huwag mong itatakwil yan. Kung sa oras na ito nanlalamig ka, huwag kang bibitaw, kapatid. Kung sa oras na ito punong-puno ka ng problema, manahan ka sa kanyang pangako, mga minamahal. Hindi kanya iiwanan, hindi kanya pababayaan. Hindi ka bibitawan ng Diyos. Oh God, thank you for loving me. The cross you made is the real. Lord, you died for me. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh God, thank you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. To
Let us pray. Tumalangin tayo sa Diyos na mapagmahal. Pumag ka sa amin, mahal na Panginoon. Huwag mo kaming pababayaan. Tulungan mo kaming maging matatag. Panghawakan mo po kami. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Panatilihin mo sa amin ang iyong banal na Espiritu. Nananangan kami sa iyo mga salita na hindi mo kami iiwanan ni pababayaan man. Na handa kang tumugon sa bawat panalangin namin. At ipapakita mo sa amin ang mga himalang hindi namin nangauunawaan. Sapagkat ikaw ang aming Diyos na nagmamahal sa amin. Panghawakan mo po kami. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating pumaminaman ng mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Jesus. Siya ang kaisa-isang Diyos na nagkatawan tao. Hinubad ang kanyang pagka-Diyos. Siya ang nagkatawan tao. Upang ikaw at ako ay magmana ng buhay na walang hanggan. Siya po mga minamahal ay binigay ang kanyang buhay dun sa krus ng Kalbaryo para tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Pangalawa, ay ang pagsisisi. Lahat tayo nagkasala. Walang taong walang kasalanan. Ang kailangan mo, magsisi ka. Kung magsisi hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Sapagat siya ay Diyos na buhay, nakikinig sa iyong panalangin. Pangatlo, bautismo sa Espiritu Santo. Sa ating mga kapatid, na di pa nagaganap ng bautismo sa Espiritu Santo, ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kung hindi mo pa natanggap yan, mga minamahal, magpabautismo ka mamaya. Libre yan. Ating mga beloved viewers, kapag tinanggap mo ng kagalingan, lumakad ka, humagbang ka, patungo sa pinakamalapit na banal na gawain, at magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38, be baptized in Jesus' name, that sin may be forgiven, and you will receive the power of the Holy Ghost. At ang pang-4, bautismo sa Espiritu Santo. Kung paano nanginig, umiiyak, panatiliing ganapin niya ng bawat Kristiyano. Huwag hayaan mawala ang ningas ng Espiritu Santo, sapagkat yan ang ating selyo ng kaligtasan. Sa oras na tumami naman, lahat ng aking sabihin nyo, panalangin pagtanggap sa mahal na Panginoon. Sabihin nyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Nalaman kong napakahalaga ang gawin ng iyong banal na kalooban. Sa lahat ng aking nagawang pagkakasala, mula nung ako'y makaisip hanggang sa mga oras na ito, tinatanggap kita ngayon, pagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo aking pangalan sa aklat ng buhay, dyan sa kalangitan, sa ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lang po maminamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, ang pinakamamalapit sa iyong salita. Kapag aming maramdam sa itong Espiritu, kami may kapangyarihan pala sinatagaw ng kaaway sa oras nito, dinadalangin namin sa iyo. Ang mga kapatid na ito, ano man saan man siya naroon, ano kayong pangailangan, ikaw tumugon sa mga malang kaparaanan, mahal na Panginoon. At sa oras ito, mahal na Panginoon, dinadalangin namin sa iyo. Sa pandalangin na aming ginagamit ng Barbang sa Estrada Almeida, ang pumaminamal na mamangagawa, patawarin sila sa kanilang mga damang pagkasal. Gawin sila ito ng Kristiyano sa isip sa lahat katotohanan. Nawa hindi una tulito ng paglilingkod. Simula pa namang nautumal na Panginoon. At sila aming makasama hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo tuloy-tuloy na pumaminamal sa ating mga personal na pangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, ang ating kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman. Yung ating punggangan ng kamay sa ating mga ulo.
Kung ikaw ay may sakit sa puso, yung kaliwang kamay mo doon sa parte ng puso at yung kanang kamay mo sa ulo. Kung sakay ikaw ay may sakit sa kidney, yung kaliwang kamay doon sa parte ng kidney at ang yung ulo, kanang kamay mo sa ulo. Kung kung may problema ka sa yung pamilya, gusto mo ilapit sa malapay, no, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nakikinig ang Diyos sa panalangin ng kaniyang mga anak. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan ang pinakamamalapay na Jesus. Narito yung mga anak. Dumadalangin kami sila at siya. Alam namin, kapag anuman naman sa Espiritu Santo, kami magkaroon kapangyarihan pala sila tagaw ng kaaway. Sa pandalangin na aming ginagamit ng sa Estrada Almeida, ang pumaminaman naman gagaw, sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, sakit sa puso, high blood, stroke, ubo, sipon, kasaut in Jesus name, be healed. Build in Jesus name. Lahat ng uri ng karamdaman sa mga kapatid, I command to cast out in the mighty name of Jesus. Mga babay sa iglesia, mga panlulupay-pay, panalamig, cast out, in Jesus mighty name. Cast out in Jesus mighty name. Be healed in Jesus mighty name. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Tayong lahat ito mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Huwag magbibiro. Ang kinina po natin yung ating mga ipinalangin, ito yung ating natanggap na. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. Praise the Lord. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen. And praise the Lord.